Good morning guys. So, sobrang aga pa. Today is Sunday here at ang gagawin natin ay mimisa tayo online. Pagkatapos nun, magde-deliver tayo ng mga face mask sa mga nangangailangan. Kasi yung iba, pinapatungan pa nila yung mga face mask. Kaya, medyo malaki-laking profit. Kaya tayo, try natin mamigay para ma-inspire din natin yung iba na mamigay din ng mga mask. Kesa sa tubuan pa nila yung mga tao, tama? So, let's do this. It's Sunday and good morning to everyone. The one who believes in me will live even though they die. Jesus says, I am the resurrection and the life. If you believe that, if you trust that, if you're convinced of that, you will live even if you die. In other words, so, nung huling video ko, pinakita ko po kung paano ko ginagawa yung mga face mask. Kaya, eto siya, kung natatandaan nyo po. Kung hindi nyo po napanood yung how to make face mask, a very simple way, hanapin nyo lang po sa channel ko, makikita nyo po yun. So, eto na yung mga finished product natin at ready na po siya for delivery. Hi, so we will going to deliver another set of masks for one family. They have elderly and kids in their home, and they really need masks right now. Especially you can't go inside the grocery stores without the face mask. So let's go. So, nandito na tayo. Ito, iiwanan lang natin to dito sa front door nila para iwas na rin tayo sa contact sa kanila. So, ang nakatira dito is mga matatanda na may alagang mga bata. Ito naman, nasa nursing home tayo ngayon. At ito kay Lola para sa kanya at mga kaibigan niya.